simbaon. Lama lagi-lagi yang kaya janu dikasih minan, miada yang utuhan di kapamang peda. Kakak jadi janu di mangungunutan. Nah kana bedao, kaya kabut na miya ka betul. Kahit na mga kasangkapan. Na kaya mana ini na, maka petikir janu mga pagarian. Sadali sadiga di manggulaw na asimbak wallahu ta'ala makarururan. O di na makaayaw isang kutuwa kabayaan nagyutim balasan na kawallah. Na uwadin, abiyasok pakaka. Ada kakapakaunod sa giyang kutuwa din yan kabayaan. Nabiyabalag ito sa kutang balasan niya. Kailangan na sabut ng tanong yung mga pagarian. Kaapiyas waliyul amr. Kupuna ka tali mga giyang kutuwa tao, ang uluhan ka. Nasumpakan na ka, akan na ubaya kaya sumpakan ka. Kagigiyang kutuwa subuan yan, nababa ka sila yung Islam ka. Unod, uli na, padanan sa subuan Islam na. Umasumpa ka na, lang wano mga ulama, lang wano mga dato, amang paguluhan ka. Nabalabaw si ko mga Muslim ka, pala kayo ng kiskatan sa anuman na mauli. At iwan na miya paggamala ka na, miya ribanta pa na, ang tulad ni ibig ka sa anuman na mauli. Kagiyang kaya Islam na adna kakadagintan, adna guideline, apisuan tanong. Na ayaw pinanggila, tanong na ba tanong nun pagpakalim? Ay namitirun wallah, ay namitirun na, suwallahu ta'ala, wala tafarraku. Ubang ano ron, bilang, ubang ano, surang-surang. Ginaman ka na, ubang apakasurang ka sa kiyang mo tama ka unod. At hindi ka manay niya bili, wallahu ta'ala, nabi, ubang. Ikan mo na, at yan kaya masayman, tulad na mga ulama, miya makalala isabot. Nakanaman ba ay anta po mga ulama na bagya kang binas sa iran ko pagitaw. Kaya anta po mga ulama na diyan mo takapugumpi iran si kuwing. Kapugumpi iran ko mga puso. Gaya mga pagariya na sabab ro nasa naman tanurunan miya pamakasagad o anday malayar ka o simbag wallah asing kay gulalan sa walay sa masay ni manto. Ang susi ko sa lakaw na ayaw malayar ka iman tuwa simba. Ayaw pinagkukuang ka na balas o sahib na siing kaming gulalan sa walay. Siing kaming gulalan sa walay. Kakagiging to'y subuan na kawallahu ta'ala. Subuan o Rasulullah. Kala kaniwan tigil man ay isok paniyakit sa lagi nukip kala kaniyo o arimaw o kalidangan yan na kano. Sama no na miyak kalalad na kasiyo parkaw Rasulullah. Miyak kalalad na kasiyo parkaw wallahu ta'ala. Nati sinya pa kaw kalinan kana, sinya pa kaw nabing ka Rasulullah. Nakatay sa pulaw lang kana. Dito man ikakasiya pa kagya mo takapulaw lang ako. Na upang makabud na nasa lakaw magpumigil ka. Na ay importante na makadig ikaw ang taway mga padika ang mga lay sabot ko agamatan o agama Islam. Kau pa makalagi daya na alang-alangan na iya hukuman. Kaadang buhay din yan nakapakatita ka na adun din na katoong tanwa mga ulama asupa kanila sulagi din na ulama. Kami ya binasa. Kebinasa sultari tibu Islam. Nakagigiya ina apia andekan nesum. Ang ulama, mga ulama talo sa kaya Pilipinas. Mga ulama o mga paligid na miyagi yun yung sila. Ang sumaka Muslim na kailangan na safety ka no. At yung safety area kaya mamamatay na kulog sa naraka. At diskay po sipiti. Diskay po ng gila. Apitigir na kayo ni ka, ayaw balas ka na syahid. Ikadua na umakalindumur ka na, miyakwang ka utabala sa syahid. Nabakalo-kalo, nabapupagalagi yan kaya di ka ang galibag ako simbang bata, napupagala mo ito kikilimon ka wallahu ta'ala. At diskay po sipiti at naman namin nakasurgan. At yung diskay kaya kulog sila ko naraka na. Naaya po naman namin, blending ka na, sukadin na ka. So mga doktor, tanong na makapag-ayon, sukabaya ilan, suguan nila na sukabaya o Islam. So mga dito tanong ko yung tanong na makapag-ayon na suguan nila na suguan o Islam. Ano sabab? Nasulang-ulanguan, at pumakata natin yung ba na mauunang sa Islam, na mauunin sa mga padagama. Na sila naman ay niya sa Islam. Na ay dapat nasa katano mga Muslim na sila katano man ang kilay. Agyan mo ito akasang gila, kasabab sa kapakay, akasababan sa sulang-ulanguan, akalang ba mga Muslim na mamag-Islam sila nakatigilan na ayaw makatutuman na agaman na sa Islam. Nasadya kap kiligilan no, saan na ginaw man yan,
wala na sulong Islam na kailang alam. Okay, nagyang kaya mas may manto na lagi ito miniramig. As mga ulama na may isa-isa silan, si Sagyang Kutuwa. Ayat niya katiro ko pangitaw. Na kana umag kabina sa Malaka, kana umag kabina sa swagamang agama Islam, kana umag pagkasundo swagamang agama Islam, kana umag kibuga swagamang agama Islam. Uba ya kapang gulaw lang kau na kay tindi sa walay. Katalo din ka kagiyan kana na din galing gulaw lang na simba na rekakanan pagi ilain ka ko Allah taala kana umag na pagalain kau na padataw. Kana umag na pagalain kau na padanasyon. Kana ubod na pagkalagan kau pagilay kau na katagas ka mapasakay ka awin ko agama Islam apagilay kau na padata pada agama kaya ka pong gulaw lang ko Islam na ikhlas wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din ayaw kinisugon na kano sa giyang kaya agama ko kapong gulaw lang ko mga sugon na kano na ayaw pikir na ka na suwallahu ta'ala aw naman inipan na ka miya paruka apya ka namudang ka wallahu ta'ala amano niyo man gede-gede mga pagariko pamakamiya sura kaya. Aaya mo pitiro anu Allah taala sa kapenang gila na so kana ubang mga Muslim, na sa kanang mga Muslim na bubukay niyo na ginawa niyo sa puruta. Antay ka naman. Giyan na limurtan wa Allah taala. Ang mga pagariya at may taro to pagi may oras alas 3. Yakala pa sa minutos. Na ya tanong daw wa puasa. Kami kawan ada mini pelagama naman. Nanay nung absing patambo yung mga mga ulama kung kasayin siya peruman. Sagyang kaya oras sagyang kaya oman saulan agyang kaya Islamic seminar na padaya si sagyang kaya di tanong di pamakutakutan. Padaya si sagyang kaya pagililitan wallahu taala na makamatan sa lungan na maurin na kekuatan ng kaya balas. Sabab bro na pinanamatan talubog yung kaya station sa kapaguluan nilo nagyang kaya pamilya Abdul Hamid misong patay sa giyang Kutuwa Balasiran na gusto mga pamilyairan so mga loksiran so kebereng-bereng kiran na beluwi kiran na mapia na makambagyan tanurun sa ingaran nagyang kaya EHPS Abdul Hamid Broadcasting System DXCM 92.2 Call Radio mapapadal si Sagyang Kaya Municipality of Baloy, Lanao del Norte. Panalamatan tanong agyang kaya Station Manager, agyang kaya si Engineer Habib Abdul Hamid, agyang ko mga pagarinya si Sagyang Kanana France, agyang ko mga kakatano abubay, si Sinaida Abdul Hamid, agyang ko si Rahma Abdul Hamid, katang-tanong live coverage si Sagyang social media. Gini ka panalamat yung Amerikano sa pititamanan na panalamat, agyang kaya kakakanay sa amalay panaguntaman sa agyang kaya monthly seminar agyang kaya si Bayalabi panalamatan tanong sa pititamanan na panalamat yung ito pagariyak na si Al-Alim Jalani Abu Fawzan so lang ulang wana di makandidaw ruga mapia panaguntaman sa agyang kaya kapukapuayan agyang kaya station tanong agyang kaya Islamic seminar tanong ipada isi sagyang kaya mga simba akna ubad nakakaputulian na sa panaguntaman taluron na itataros talon ka balas wallahu ta'ala sa kapukilay wallahu ta'ala sa di ka panaguntaman si ko simba niyan kung kapagkapar waperde sagyang kaya masa kung dino di ka gulaw la nakbalasan taluron wallah na ginani po pakalaban si ko kapagkataling mo margan sa mapro dan na may kataling umagyang ayabang na pamamaginig tanwadaan sa libumati. Bismillahirrahmanirrahim. Urian na diya mutuwa kaya nagatan si sa diya mutuwa kaya panalalim sa mutuwa waktu asar. So tumataros-taros sa diya kaya oras tanong alam ba? Benda ada mga pakay sa diya kaya mga kakatanong, hindi ang tanong diya kaya dilibro sa diya kaya isa kakatanong kami. Alhamdulillah walillahilhamd sabab si isa diyan kaya maana panalamat ng tanong so Allah sa din na pwede tamanan yan salamat sabab cagi ng tanong niya mansamak ya si isa diyan kaya kapag tanong si iko pala wala oy si isa diyan kaya di kapang nalas si iko agama wala alhamdulillah isa pa kay sa ami oy Piki liwanag na mis rakad yang kaya pamanakan yang kaya katutwa si isa walay
kage sesabeud na maana din yang kata na dia ko to aku to ba oi gila mana ya teronya nung gila mana ya na ate di makaku to ba di bekasong ko siringan yan oi o di inaso maslitaan na migut baon gila mana ya oi Rilan tanong Allah sagot si Sadiyong Koto at taralbi si Isa walay na dito sabab ay pag-isi upama na daabalasihan uway si Sadiyong Koto kasang tas ikun-ikun gaan uway alhamdulillah sama na ito na pakay na inuwatigin man na masjid pikut ba pamakaroon ako tigin iso, bala siya. Wata kasi ako tigin kutuba siya sa gimong takuan. Sa walay. Kaya di niya nga taon matulay siya niya. Ito ako tigin man ay, bakas ko sa gimong tuwa, may kutuba. Kadi ako tigin man ay mga kutuba, basang mo. Oh. Ay ako saya, si Sagi nga masatan ay matulap. Kilaitan wag yung takuan. Masawan to ni ada kakailangan lupa ma di kapakabatan ng makaliwa ta kapakab na makalitan ok man masisigura nung lagi yung tasungan ng anak ng kon kemurala jadi tumaro nga mga pamakapidiga para miya seperti yung pama miya binigulalan lagi yung tasun na ame nga kapamana kailangan nung ginawa nga akong takapulo lang ako nang ino de balas yan ay man na diyan di tiro na di kapakay lagi yung taubatan no belo ya adat pagi na itanong nung pamaadin na ba't anong perate lagi hindi ginaw man kami mga na lagi din adit na kanitanong ito ba na tama sa mag-usara sila sa mga gira na mga test asigurado nila no walilahilhamd sabab si Sadiyong Koto pagi na insong wasa uway lagi din yung Koto di tidak wa mga bud na isensra uway nakaya nga na kailay tanong uway na tarab binda asi ka makasungo kuan ng mapia uway alhamdulillah dito sabab adyan ka mga na ditanos di ka pangnal uway relantan Allah kang Yesus sabab di mamalias na lumiyawan sirang sa tibu uway gira mana ka ang na nagira manila sila na desira na kuan kanya yung Koto pa man makenal tan yung Koto mga seminar tanong uway gibo na tawron sabab si isa diyan ka ay kaya parta diyan ka mga seminar tanong na piyasa tanong mo binirampay si isa diyan ka sa station tanong o ay na miya kalidas tanong si isa diyan Koto maanay sa para o mga gobyerno tanong o diin na diyan Koto mapi alhamdulillah walillahilhamd dito ang mga pa kayo siya miyali mo si sa iya nga yakwan kita no pamana so si puto pamasawalay pamamu na naanto lagi nga nakawan pamana si kuwan hindi bilo pamawalay na naanto na para niya pangulo lang no pamana haya pangulo lang pamana dataro ditando di ngulo lang ni kinasi sa masjidan habat yung sa kutuba o di suit no pamasong na pamana bensin na tao ano man yan Anto ne pumululan ng pama na kayo pama na idil Peter pama na kayo si tanong pagidil Peter si Sawalay na nasuy sa pamilya na nato na may basuon niya no pama na dataro suun sa masa kita berarti sa kutubaan mga takbiron maluman ni alin ibaratnya no pama na lagi dia alright dataro iba sekali saya mudi na yang ibig kan pinang asin dengan natulis Nabasta kasi sa walay, kami tiro na walay yun. Walay. Na ayasuan na miya nagamiya ko na. Buwan na mutuwa ako kapag siya. Ayaw po, tindig ka na, dua ka nakatas suna. Idil fitar. Natin ka ka sa mga pito. Kung pag na yan, pito. Na may gambar ko ka na, kumila ko Allahu Akbar, na minitong unuto ay isa, naging po ang ilapang unapatatarbir. Kanaba ka rin kumbago. Isa pa na pag nga sayaw. Kumili na Allahu Akbar. Na isad no to. Nagitingin na pa nam kami apito. Amay kambo mong baro na Allahu Akbar namin itong nuto sa isa. Kanaba ka pa natin sa 5. Kami yan upun ka mubug sa iti kinangan. Kung
na kutabaw, puwasan niyo kepukasan sa kutabaw. Tapi yang iya burn, lagi na ni pitiriran. Na ayan na, puwasya tila na si itanong mo mga balaitan. Kukuta ka, ang sisilingan na, nasaya ka ng kutabaw. Na ay tinudan na, walay. Walay ako, masigit, nabidag man. O baka ano siya sa masigit, hindi na, baka ano piliw na, mga puntabakan. Uwi na, siya sa walay. Sunatan upang. Uwi na, sunatan mo. So, mag-research mo na, nasa mo mapigil ka, hindi fitter. Okay. Naayap na nga pena, iba na, isa ka no kawalay, natiga, siya akong kutubang. Naasara ni mapulida, wala, piyagay ako tubangan, alas 9, alas 10. Kagi, kailangan ka, sa mga pamilya ka na, alum niya kayo ng pitira, natiga, pitira ka nung, asara ni mapulida, wala. Mga niya nga buka, nakaiwala namin na uman buka, na di kami di mabisita ko luksami. Okay, nasabot si sa diyan kaya ako, kaya din na diyan kaya kubitan o ginawa na eh. Andi taral dia mabisita ta so kubaw loksta o setan sa online. Mabamata na din. Di sabi sa habang hindi ba bukidami pa man ang mga nagbatata. Kaya pagilin na, di man na kaya masatalo na, nabang mimuluin na istigong ka, nabadigan paliw. Huwag yung tuwa lagi din na umanan nila kabuto. At ikaw pa kasi mo, mabay na gawa ko na sakit yung mga pamumulang, mabay na taon. Ay naman na ini siya para gaya lagi dia, kakagi, ubay di mga timu-timu ataw na, di nga kataw ng utama urong-urong ataw, hindi sumiyo. Ubay semua na, lagi ang mga pamumulang, na taon na pero man, biyaling. Na, tara labi, huwag paro ka, kada mga sarat, natin sumahon ka niya, piyapiyak to. So lang, wala, galibag, ako pa kaya, galibag tanong, sabi nga yung masa, ada ba tanong ka pa ka-distribu na, kung di tanong ka distribu, nakanabar tanong ni Sapar. Na after, di nito ka pa ka-bali na. Hindi ka siya. Natapan, kapalaban ka bugat natin sa oras ang yung alim tanong. Kasanak te. Parisip. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياننا صغيرنا يا أرحم الراحمين اللهم تقبل صيامنا يا الله اللهم تقبل صيامنا يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمنا كما ربياننا صغيرنا يا أرحم الراحمين وصلى الله على خير خلقك وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين